Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong likod, Mike Padua. At we are back. Muli tayong nagbabalik sa ating tropical weather analysis. At alam nyo, in the past nakakaan na ilang araw, alam naman natin na devastated tayo kay Ulysses. That's why wala tayong updates. Nawalan tayo ng mga internet connections right after that weather system passed by. Kaya yung landfall update na lang yung last natin pagdating sa YouTube videos. But so far right now, it's back to normal. Our electricity returned yesterday. Bumalik yung ating kuryente kahapon. At ngayon po ay restore na rin yung mga internet provider natin. At muli tayong babalik sa ating normal MWF Tropical Weather Analysis. So, umpisa natin na yun. Lunes ng gabi. Nobyembre 16 hanggang 18, Miyerkules. At itong Tagalog version ay pinaglingkod sa inyo na ating website, typhoon2000.com. Now, umpisa nating update. Kitang-kita po natin na yon na nagpaprevail na yun ang hanging amihan. Ito po ang malamig na hangin mula sa norte, sa may area po ng Siberia at China. At nagbibigay po ito ng malamig na panahon na sa dulong hilagang Luzon at sa may northern portions po ng West Philippine at South China Seas. Ang remnants po ng bagyong si Famco o Ulysses nandito po yan bilang isang LPA na lamang. So, the rest is history. Nabigay rin damaging effects dito po sa may northern Vietnam. Okay, samantala, dito po sa ibang bahagi po ng Silangan Luzon, Kabikulan, Mimaropa, Kabisayaan at Mindanao, ito po ay magkakaroon po ng mga although magandang panahon, but may mga padaan-daan pong mga rain showers at thunderstorms sa hapon ng gabi. Dulot po ito ng warm easterlies. So, ito po ang component ng malakas na katamtaman ng La Nina sa mga panahon na ito. At ito pong La Nina ay magpapersist hanggang early next year. So, inaasahan po itong mga pag-ulan-ulan sa ating bansa. At kahit walang bagyo, dulot po nitong amihan at ang mainit na hanging silanganin. So, magdala lang po ng mga kapote, mga payong. At mag-ingat po kapag may malakas po na mga thunderstorms dulot nitong easterlies ay posible pa rin magkaroon ng mga pagbabaha, localized flooding at ganoon din po yung tinatawag natin mga landslide o pagguho ng lupa at mga possibility of lahar, lalo na sa may bulubundukin po ng mga bulkan tulad ng Mayon Volcano. So mag-ingat po tayong lahat. Okay, so far, all clear po sa Western Pacific. Wala tayong inaasahan pong mga tropical cyclone formation hanggang 25 po ng buwan ng Nobyembre. Nakikita po natin yun sa ating model output. Ito na po yung window.com satellite animation. Kita po natin may mga localized thunderstorms na yun dito sa may silangan bahagi po ng Kamaynilaan, sa may eastern sections po ng northern Quezon. So, affected po dyan ng Rizal and also here sa Cam Norte at ibang portion po ng Camarines Sur, mayroon po mga paulan dulot po ng hanging silanganin. At ganyan din po sa ibang bahagi po ng Kabisayaan at Mindanao. So, yan po magpe-persist sa loob ng 24 oras. Samantala, ito po ang ating 2-day rain at wind forecast mula sa ECMWF, courtesy of windy.com. At ito po natin, mamayang bukas po ng alas 4 ng hapon, Martes ay may mga inaasahan pa rin mga showers and possible thunderstorms po dito sa Mindanao, Visayas at maliit na area po ng Kabikulan at Mimaropa. While pagdating po ng Miyerkules ng hapon, ganoon pa rin ang ating panahon sa may Kabikulan. May mga isolated showers o thunderstorms na magiging malawakan po sa may Visayas, Palawan at kanluran bagay po ng Mindanao or Zamboanga Peninsula. So, ito po yung mga above average sa mga puulan dulot po ng tinatawag nating La Nina phenomenon na kasalukuyan medyo nasa moderate levels na po. Okay, pag lumakas po ito, ay naasahan po tayong may mga ulan-ulan tayo sa katapusan ng taon. So far, all clear po hanggang, sabi ko kanina, hanggang November 25. So after the next few days and weeks, makikita natin kung may pagbabago. But so far, ang weather system lamang ay itong hanging amihan at yung easterly o warm easterly surface wind flow. Okay, so yan po. Diyan po nagtatapos ang ating quick weather update, tropical weather analysis ng araw po ito ng Lunes hanggang Miyerkules.
At babalik ulit tayo sa Miyerkules upang bigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. Be #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aming YouTube channel.